Paborito ko talagang avocado. Hindi ito nawawala sa aking pang-araw-araw na kinakain. Avocado talaga ang hilig ko maski pa nung bata ako. Yan o. Ang sarap. Kakain ka lang siguro nito mga kateks ng 2 slice. Busog ka na. Dahil sa kakapalan. Tingnan nyo o. Sarap pa ito gawing ice candy. Kung sa Pinas lang to, gagawin kong ice candy. O kaya, ihalo sa halo-halo, no? Diba? O, ayan. Lalagyan ko din ng toppings. Honey. O, diba, sosyal? O, hala na. Tikman natin mamaya. O, ayan, o. Sarap, diba? O. O, sulit. Sulit talaga, mga kalabski. Ang avocado ko na parang mangga. Ayan. Talagang 1 inch ang kapal ng kanyang laman, oh. Biruin nyo, mga kalalabs. Ayan. Tikman ko kung masarap. Pero, talagang masarap. Yan, subo. Ayun. Diba? Pero alam nyo, ang avocado, full of vitamina daw ito. Diba? Ayan o, vitamin E. Kahit hindi ka na bumili ng gamot dyan na may vitamin, kumain ka na lang araw-araw ng avocado. O diba? O ito rin, ang pangalawang way ko pa na gumawa ng avocado. Ayan o. Yan, lalagyan ko rin ng gatas. Pagkatapos, lalagyan ko rin yan ng honey mamaya. Pero dagdagan ko muna ng gatas para mas masarap pa at mas matamis. O ayan, honey na ang tinapings. O diba ang sarap-sarap? Mapapauwaw ka sa lasa at sarap ng avocado na ito. Alam niyo, isang piraso lang ng avocado pag ganito kalaki, talagang kasya na itong kainin ng 2. Tingnan naman ninyo, mga chapso. O, diba? Itsura pa lang, ang sarap na. Yan, sa mga mahihilig dyan ng avocado, ganito ang gagawin nyo. Sarap sa avocado. Pag hindi ganito, hindi ninyong ice candy. Pang summer. O diba? Ito ang aking avocado. Yan. O, mukha lang ewan. Pero, masarap. Para sa akin, the best pa rin ang avocado. Ayan. Sige na. Kakain na ako, guys. Samahan ninyo ako sa pagkain ko ng avocado. Yan.